Kanya iiyag na Saray Pangasinense, Jad Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Jadiliasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong at liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga ipasabi na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun sa kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always! Ontan ba't sa bagteriad kapaborito bagteri lingkor, kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop kanta may timat at sain agaw na biyernes latatin tanagagik, petsan 9 bulan na Mayo taon 2025. Jad technical side, ang nag-iisa, the faithful one, sa Manangaro Lawas, Engineer Richard Olanday. Habemos papam, walala so apili, ya unsublay at kinan Pope Francis at atong tanagagik, ya mansirbi at simbaan at saray 1.4 billion Catholics all over the world. Kapaborito RJ. Pimaway lamay ang putin na suwak. Pimaway lamay ang putin asuwak at jad impaway na samay ang putin asuwak say analo at atong tanagagik sa kaya Amerikano. Pero sa kayan misyonaryo. No si Pope Francis is a Jesuit. Ay manlalapot order of Augustinians. Si Pope Leo XIV. Sa ngaranto Cardinal Robert Francis Prevost. Anti siya nagmali Pope Leo XIV. Si Pope Leo XIV has a deep commitment as a missionary in Peru to the peripheries. He is the first Augustinian Pope, having born in Chicago. He is also the first American Pope. He is seen as a progressive on many social issues, but conservative on church doctrine. Like Pope Francis, Pope Leo XIV spent time embracing marginalized groups such as the poor. He is a person who's very sensitive and is concerned to allow everyone to have a voice. Katutan, so characteristics. Limaran facts about Pope Leo XIV.
14th at atong But tanagagi. Leo. Leo, si kato may inadapton nga ran. So nalapod si katumot nila Nalapod lamang. si kato. Kasi Nalapod si kato. kinakarapas ko dun sa pangalan niya eh. Wala di ba? Wala. Actually, no... Kasi nga parang si Pope Francis. Yes. Wala din dun sa whole name niya. Wala Full rin. name. Wala. Na may Francis. Ang basihan nila kapaborito RJ, pipili sila ng pangalan ng mga unang naging Pope na gusto nilang ipagpatuloy yung kanilang nagawa. So mayroon ng mga nauna. Meron ng mga nauna. So pang ilan na si Pope Leo 14th. the 14th. Pang 14 Na na siya. Leo. Yun na Leo. Buti at Leo dahil August ako. Oy. Anong connect? Zodiac sign. Zodiac sign. Okay. So ganito po yung nangyari, kaganapan nung biglang lumabas po yung puting usok sa chimney ng Sistine Chapel. Narito po ang isang video, panoorin po natin mga kapaborito. Pinoy lang natin. Manuyag lari ito kapaborito RJ. Say asulok ko ang puti after how many tries? Right, so wala ni Ramay Annuncio unahan. vobis Gaudium Magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum. Dominum Robertum Franciscum Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. Anong salita yun? Latin. Latin. So dyan pinuproclaim na. Tapos lalabas na siya dun sa Ayan na, lalabas na siya. Ayan. Ayan na siya. Ayan. So yung mga boto dyan, hindi na alam yung score. Parang gano'n. Dahil 2/3. Basta naabot nga yung 2/3. Pero hindi na sasabihin. Hindi na sasabihin kung sino yung mga bumoto. O kaya kung ilan ang puntos at kung sino yung mga naging pinagbotosan. Pero isa dyan si Cardinal Tagle, di ba? Yes. Yung maingay na... Kala ko siya na nga. La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Siguro yun na yung proklamasyon. Hindi naman natin naiintindihan. Yan na yung blessing niya. Doon sinabi niya na... Siya na yung nagsasalita. Siya na yan. Siya na yan. Et Spiritus Sancti discendat super vos et maniat semper. Yan. Ulit translation to actually, kapaborito RJ. At babagadutin na let us keep in our ears the weak but always brave voice of Pope Francis, who blessed Rome, the Pope who blessed Rome and the world that day on the morning of Easter. Allow me to continue that same blessing. God loves us all of us. Evil will not prevail. So, yun. So, meron na tayong Santo Papa. Yes. In the Pope person, Leo the 14th. Pope Leo the 14th. Yan. And sa kanyang pag-appear sa taong bayan, from his first moments at the man at balcony na St. Peter's Basilica, at wala sa taluran importante a clue about what kind of leader of the 1.4 billion member Catholic Church will be. Si Pope Leo is a formerly U.S. Cardinal Robert Prevost. Si kato at duwari citizenship tumanaya. American tan Peruvian. Kasi nanserbi at Peru for how many decades? Until before na nagmalo yan sa na siya? Cardinal. Kasi ang pinakabata dyan si Cardinal Tagle. 69 yata, 69. 67 si ano kung hindi ko Cardinal Tagle. Yes. So 69 siya. At
Antoy makasangag no akin dinugdukto so ngaran na Leo. Ay by picking the name Leo the 14th, sa gabay to ni baka, he is committed to the social teaching of the church. Sikatutan sa first clue. My second clue was his choice of language and the words he spoke, which put a clear emphasis on the need for peace, something Francis also often focused on. Yeah. Ang gano Amerikano ya, agto ng salita may salitan English. But rather, inusar tuman so Italian manaya, aliwan Latin, Italian language, which is the language of the papacy. Yon. And he did not mention the US, unfortunately. Pero in Great Turay, former community to ad Peru. La pace sia con tutti voi. Say kwanton gabay to ibaga, peace be with you. Peace be with you. So, ditan, say kwanda, the new Pope wanted to share God's peace, calling it a disarmed peace and a disarming peace that is humble and preserving. So, yan. Finally, meron na po tayong Santo Papa, si Pope Leo the 14th. Ngayon, ilang tulog na lang. At pipili na rin po tayo ng mga mamamahala. Ayun. Sa atin, sa ating mga lokalidad. Pero nang may motorcade ng former Governor Pogi Karuman. Ay, again. 4th District, 3rd District, and 2nd District. Wala istorya. 4th District. May bandag ng 4th District. Yes, sa ito ka paborito, RJ. Nang babantayan ko man, mambaga subago. Akin ko mo. Nanang mo man sulikot, nasaray totoo, ya inabot da mismo, pimapaway ira at sari opisina da. Tapian nanang dalabat si Gov Pogi, tan iwagay gwayda sulimada singasamay timawag at si katakaroman yun manmut so ginawa to ng Madam Demetria ke ya pimaway alagaran tulan abayag sa aking kulawari kasi 4th District, 3rd District, 2nd District. In the 4th District, bandag mo abantag ko dyan parte na sa Nasinto yun pimapaway iray empleyado agagik atan may babagam yan wawagay waydaray may naipanangning dalabat sa suporta yaman lugtot nira likat da kalamor lanang nang yun sa may video atan may matuan liknaan nasaray tagadluyag na Pangasinan may talagan walay likat aliwan sa may curiosity ng nanganda na siya pa mampaparada, nandun lang sila sa gilid, walang aksyon, basta nakakakaway din lang para at least may pakonsuelo. Pero aliwan singasama anong nangta video ya talagang limuksulukso nira, manuyag nira, may talagang anta may singar ugugaw, yan nang day tatay tan nanay da, di ba, sing abayag dan agaanang lang. Diyan 4th District na kasabid 3rd District, umalalamot, singasaman lanti si babagata may timawag, di tanad Barangay Malabago, Sinanay Demetria Ki. Talagan may impitoyaw talagan nonabyum may tsura to talagan may makakakisid likot tanitan la abayag tulan pitamitam pitalaran bakit ngayon yan nang saya talagan walad puso to tan liknaan yaman sirbid luyag na Pangasinan si former Governor Pogi Espino. Nanang mo tan nalikliknam ka paborito Jay. Amay ingka Bitilda. Bitila. Amay parang natupad yung kanilang mga minimiti. Abiti-bitil iran maong. Abitinira. Kanyanan anang nang da si Gov Pogi. Alay likat da gagi. Ya agdaan talay gawin da kalamor. Andi balilan mampugsoy ilol da. Tan uyag-uyag da. It doesn't matter anymore. Kasabit tanod da 2nd District, inarapasan so nanunutan mo, di tanod parte na malindong sinabat dalaingan. Si may niluganan ng Governor Pogi inwagaygway so sa may Tarpulinto, in panangnang daya, agaylay lukso da likit da,
Oh, di man mo labatla na bandag. 4th district, 3rd district, 2nd district. Tinga pa nag-survey. Naman survey ka, laktaw. Yes. Pero naantan mo lang no antipulso na madlang people. Yes. Di ba? At 4th district, anong nang yumot? May bandag kod video. Parte na sa nasinto. Yada 3rd district, kami timawag ko si kata. Dita na 2nd district, may bandag ko mo. Dita na da parte binmalay. Si katutan sumaniti bukol nakabuuan, kapaborito Joseph. Yes. Na bandag mo ladta, na-gauge mo la. That's the voice of the general. That's the voice of the majority. Yes. Ha? Oo. Yan, si katutan may boses na mayorya. Yes. At atang tanagagi. Iaaliwan ng lapod saksakya grupo. No agtasay interon luyag na Pangasinan man kakasakinatan. Ililik na da ay amtadatan sulik na anda kapaborito ajay. Diyan social media matalakataklara tay pamapaugas. Kina na Governor Pogi Spino pero sa kwanto may katungtong ko it's too late. At saka walang dating. Actually, kapaborito Ajay. Walang dating. Actually, kapaborito Ajay. May statement po ang ating former governor, si former Governor Amado Pogi I.S. Pino III. Meron po siyang panawagan. Ayun yun naman yung patungkol sa mga itinatayag na ni Alagario, ni Talay, pakurong, parang ganon. Correct. Kasi para magalit yung tao. Pag hindi nagbigay. Pag hindi nagbigay. Dengal yu atatan tanagagi ka sa ikwantod sa message to na former Governor Amado Pogi I. Spino III yung papawil natin bilang gobernador na luyag na Pangasinan. Sa ikwanto, mga kababayan, wag pong maniniwala sa mga pinapakalat na kasinungalingan na ako di umano ay nagpapatawag sa iba't ibang lugar sa ating probinsya para mamahagi ng ayuda. Wala po itong katotohanan. Ulitin natin ha. Wala po itong katotohanan. Malinaw po ang motibo. Guluhin at linlangin ang mga tao para magalit sa akin at hindi ako iboto. Inuulit ko po, tanging tunay at tapat na serbisyo at paglilingkod na may puso at malasakit ang aking iniaalay sa inyo dito sa aking muling pagtakbo. Ulitin natin yun ha. Tanging tunay at tapat na serbisyo at paglilingkod na may puso at malasakit ang aking iniaalay sa inyo dito sa aking muling pagtakbo. Yan. Kasi malinaw po yan. Aratan may babagat na karuman niya strategy. Nasara may indanda kay may card niya isa kayo. Wala ngaran untan latan. Itatayag daya talaranan nyo ni tanla so pakurong ng gubpugi tapiano unsyudot iray totoo no angga po. Kanyan mayroon ng paglilinaw ukol po diyan. Yan. Malinaw na malinaw po yan ha. Yung sinasabi ni Gubpogi na yan po ang kanyang sinasabi na tunay lamang at tapat na serbisyo at paglilingkod na may puso at malasakit ang kanyang iniaalay sa kanyang muling pagtakbo. Ito may reaction tayo Liknay Balay. Ito 0951-987-95. Hindi ko nababanggitin yung dalawang last na number. Basahin ko lang yung text ng ating listener. Liknaan tumat. Sa atan niya kipa karan sa ikwanto jay. Good morning po, idol. Good morning po. Ang kape idol to. Lagi ko pong pinagdadasal na sa Diyos na sana muling makabalik si Gubpogi kahit di magbigay. Magbigay si Gubpogi, pogi pa rin kaming pamilya. Idol, kanto sampot. Texter tara, malala po sa may binitla tayo numero. Liknaan datan. Namatay so sa kayaliknaan ka paborito Ajay. Sa ikwanto, doon tayo sa walang pangbigay pero maaasahan sa bayan.
Huwag tayong mabulag sa salapi kapalit ng ilang taon na pagsisisi sa mali. Yes, tama naman. At ito yung magbabago ng politikahan. Sa Pangasinan, yasay may magnayon at sa may matuan lik na ay balay. Correct. Yes, napaka-importante po yan. Yes, oo. So yan po yung ating reminders ulit kapaborito RJ. At isa pang reminder, pagkatapos yung bumoto sa Monday, huwag nyong gamitin yung hintuturo nyo para alisin kung ano man ang nakakasagabal sa inyong mga ilong. Ano yan? Huwag nyong gamitin yung inyong hintuturo na alisin kung ano man nakakasagabal sa inyong ilong. Pangkulangot. Ganun yan eh. Bakit? Bakit ay? Nagkalalola no asumpalkilan binmuto. Akino, walay virus to. Andi. Kung paano naani naringot itay ulengyo. Tas siyempre walay tinta to may limayo. Walay tinta to. Insan nyo pangkulangot. Natintaan tay ulengyo. Paano naani magmaliw kayon monster. Sa itsura yo. Paalala lang yan. Paalala lang yan. Pero sana sa kwantay lang tika paborito RJ, pumili tayo ng tamang leader. Yes, Nagkalalola, kabaluyan tayo, suportahan tayo. Gauntan ka paborito RJ. No, ditan ni anak, ditan ni pusag, suportahan tayo. Ta siyempre, duman-dumamay mililik na adliknaan tayo. Agauntan ka paborito RJ. Singaditan at segundo distrito. Di ba? Walay kabaluyan nyo ditan nyo ang tatagam. At segundo distrito at pagkadiputado agyo kumun nalilingwanan iraraman so ginagawa tumad ka paborito RJ. Yes. Dakil mat sa gawan to. Taluran consecutive terms yan ang serbitan at kongreso. Anturi agawan to ninitan na so mabata-batar sang kanang daang kalikasan, watan may baywalk, wala ni may ginawan na diversion road natan ni gagaon dala may taytay yung butaw jay at Pantal River. Sikatutan sumakatulong na ani at sa tay amay trapiko yan nalilik na tayo, traffic yan nalilik na tayo, nagkalalo lang no watan kilad party binmalay. Agalay lapod inget lang na dalan tan karakul lang na sara may luluganan ngalngali agaong galaw. So traffic lapod karakul na sara luluganan. Pero nawalay other way, diversion road kapaborito RJ, yan nadalan tayo, siyempre that will ease our burden, maipit tayo sa traffic at lalong-lalo na kapag ka nagmamadali, madali tayong makarating. So in short, malaking tulong. Malaking tulong. Malaking tulong po yan mga kapaborito. Kaya sa kwandalan ti kapaborito RJ ditan, di siyempre, no si pa may kabalo yan, di sikato. Sikatutan sumali damat ditan. Say matuan na pusugan, kwanda at balay nalinggayan. Yes. Aliwan sapli, aliwan sada, aliwan da antitaw. Da sang kaili, gagingan matuan anak na balay nalinggayan. Yan. Kasi asabat ko rin pigaran na motorcade karuman. Wala masasabat ko. Ka motorcade ka paborito Anjay, kaway-kaway with his partner. Wow. Who is also running for a position in the town. Saan ka? Sika, masim ka, magkakabunguan. Magkakabungaan. Si Karandola ba? Mabata-batar. Actually, natatang tanagagig. Alam na alam na karaklan. Kabat laan tala na mabawawag. Very kinlara show. Showy. Very showy. Si Karandola ba may nilugan na maapit ni. May talagang nagasgas mo so may manggasgasan so laman tan laman. May takub. Takub kun takub. Wow. May body contact. Yes. Nayari ka, masiim ka. Asaba ko ralanti.
Ay, Duay. kong mapaparontal lara yan duay. Mong tagaman silos mesa kay kwang Ay, ko. agi. Ah. Sana makita ko rin. Sana. Pero bayan mo yan eh. Oo. Hindi na sila dadaan sa iyo. Hindi na Doon lang sa amin eh. Ay, Ta asurob day ken ni suli ang gano ni suli na kiran barangay asurob-surob da ko no. Limara manad barangay mi. Oy, Christopher Paraino, good morning. May reaction din si Manong Christopher. Mamaya babasahin ko pagka balik natin. Oo. Binabati ko nga pala ng happy birthday kahapon nag-celebrate ng kanilang birthday. 50th birthday si Madam Grace dyan po sa bayan po ng Binmalay. And then anong edad na ni Auntie Fanny? Si Auntie Fanny naman nag-celebrate ng kanyang saglit lang titignan ko. 86th birthday. Kahapon si Auntie Fanny, nakilala mo na yan siguro kapaborito RJ. Yes. Nanay ni na Ate Johnny at Kuya Boy ba yun? Ng The Chosen Ice Cream. Ito na, basahin ko na yung reaksyon ni Sir Chris. Sabi niya dito, basta sama-sama kahit walang ayuda. Governor Pogi. All the way. All the way, yan. Thank you, Sir Chris. Yeah, likewise, binabati ko rin ang Hernando family dyan po sa Arellano. Of course, na-meet natin sila ulit after how so many years. Mga kapitbahay po natin, mga papa at mama ni Bugoy. Yan, Bugoy Hernando. Mas kilala siya sa pangalang Bugoy. Actually, Kabsat Bugoy so tawag dad si Kato. Anyway, magpapatuloy pang lignay balay kaya rin inasarin pagkabat ng paimano malalapodit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang tawonin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Paraino, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025.
Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hanap mo ba di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagi. Kaulap kang tabi ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtaririn ko kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Bong Rivera. Sabi niya ni Bong, ang hindi alam ng mga tao, ang Papa sa Roma ay mistulang kaagaw sa trono ng tunay na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tao ang mas nabibigyan ng papuri kaysa sa tunay na Diyos. Malakas ang hiyawan at papuri ng mga tao sa kapwa nila tao. Sasagutin natin, papaliwanan natin. Okay lang, reaction nila yan eh. So siguro, reaction niya, liknaan tumad. Pero in fairness, sa mga naniniwala kapaborito Bong, just parang tayo rin mga Pilipino kapag may presidenting na upo o na-elect na opisyal, manlikat tayo madagauntan. But it does not necessarily mean that you're worshiping the person. Yun Because he is the representative, can malikat ira. May magpapatuloy ng iniwan ng Diyos na pagtuturo, paggagabay sa mga taong bayan. May tama yung sinabi mo, dapat may leader. Yes. Yun. Yun. Na nagre-represent sa lahat. Sa taas. Yes. Kung sa taas, dahil siyempre kailangan mayroon ding papa. Okay. Siya yung buhay na talaga pagpakalat ng mga mabubuting mensahe. Yun. Okay. Okay, good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Bugolyon. Siningit ko lang kasi yung taga Salumagi Sur, nakausap ko kahapon. Ang sabi niya? Ang sabi niya, siyempre, yung pagmamahal sa Espino nandun pa rin sa bayan ng Bugolyon. Kasi mayroon siyang kininto sa akin, pero siyempre hindi pa naman napamintuan na nakakabigayan ayon sa kanya ng may kalakihan. Pero sabi niya, kahit tulad ng sabi ni Sir Chris, di ba? Kahit may mga ayuda yung mga ibang kandidato, basta yung paniniwala niya kahit walang ayuda, nandun pa rin. Sa gusto niyang manalo, parang gano'n. Sabi naman ni Sir Joseph Bartolome, i-shoutout niyo pa may ayuda, dapat itardala, tas sa ibuto mi balot, si Gob Pogi kahit walang ayuda. Kwanto? Yung mga reaksyon na ganyan, siyempre, kasi sabi nga nila, before election, 10 days before, or kahit matagal pa, alam na nila kung sino yung ibubuto nila. Kasi yung ayuda, parang normal na. Singa si Renante Baler. Si Renante Baler sa kwanto makakasiguro ala. Kwanto ni? Singa makakasiguro la, tas kwanto niya ay. Sa Vatican, may bago ng Pope. Dito sa Pangasinan, bago na rin ang Gob. Pasiyanto mo ta. Si Christopher Parayno, good morning. Si Sir Chris. Sa kwanto, basta sama-sama, kahit walang ayuda, Gob Pogi all the way. Yun yung binasa ko kanina rin. Yes. Kay Sir Joey Di Guzman Quinto, good morning. Lalong-lalo na sa mga nandyan po sa Philippine Business Bank, Lingayen Branch, lalong-lalo na yung mga officers and staff, sina Joey Nilo Palma, Roda Arumin, Eliza May Rosario, Claire Bantilan, Mary Jane Ballesteros, and yours truly, kwanto Joey Quinto Yasay kwanto, kunin ang pera ni Alibaba, ibuto natin si Gob Pogi para sa governor ng Pangasinan, kwanto. Alibaba? Alibaba, so tawag to. Bakit pati Alibaba sa kwanto ni, mga kababayan kong taga Segundo Distrito ng Pangasinan. Isipin natin, bakit dito tumatakbo yung taga Tarlac? Kwanto? Liknaan to ya. Ibig sabihin, sa lugar niya mismo ay ayaw siya. Kwanto? Masakit isipin, baka sabihin ng mga taga Tarlac, kwanto, oto-oto o mukhang pera tayong mga taga Pangasinan. Ibuto natin ang taga rito na alam niya ang nararamdaman natin at marami nang nagawa. Liknaan ng Sir Joey Di Guzman Quinto Itan. Liknaan daratan. Binabasa lang namin. Wala mo ni sa kiliknaan jay kapaborito RJ sa kwanto, bakit sila nagagalit sa mga trolls or dummy account? Hindi ho ba sila po yung may super daming dummy accounts na puro lock profile? Sino po ang may kapasidad mag-finance ng ganyan? At siya pa ang nagbibintang
kay Congressman LNB or Leopoldo N. Batawil kwanto, ever since laging guidance ni Kong Batawil na never engage sa mga awayan online at never manira. Which is true. Tuwa ka paborito, RJ. Kasi kato may nature tutan eh. Oo. Ugali tutan. Never siyang nakipag-away either online o kaya sa manira ng kanyang kapwa. Kung may mga lumalabas na issue about him, ay marahil galing sa mga independent support group na ayaw din sa pamumuno niya. Tapos tatawagin pa si Mayor Paul na nagtatago sa bait-baitang mga post-hanay. Wag naman, kwantoy ay Nila mo, so sa reaksyon, takot sila sa sarili nilang multo nung dumadami na ang nagsasalita. Tapos sasabihin ngayon, fake news? Dyan po yan, sa Segundo Distrito daw. Isa pa, kami mga observer lang po. Di kami makasagot kahit minsan naiinis na rin kami. Tapos babalik ta rin pa si Mayor Paul sa gawain nila. Ay, kwanto. Wag naman sana. At ito naman, sabi naman dito, wag sanang mauwi sa anumang sakitan ang nangyayari dito sa bayan ng Sual. May isang kapitan na sinampal dito, mga idol. Ayan yung hinidline natin kahapon pero wala pang detalye, Ang alam ko, hanggang ngayon, meron na ang sinasabi nila, Barangay Victoria ba yun? Sinong kapitan yun? Parang narinig ko kapaborito, RJ, tinutukan si Kap, tapos yung kanyang kasama, parang sinaktan. Ay, nako. Something like that. Ay, dapat umaksyon yung kapulisan dyan para, di ba, ma-prevent. Yes. Yung mas malalapang sitwasyon. Pag may mga ganyan. Hindi ba nakalagay sa yellow alert? Parang hindi yung una na nagpalabas ng anong tawag mo doon? Yellow category yung mga bayan, di ba? Ang bayan nalagay ba yung Sual? Hindi ko na maalala eh. Hindi ko rin maalala. Tingnan natin, baka ma-interview natin ulit ang COMELEC. Pero pag may mga report ng ganyan, dapat tutukan na, Yes, oo. Kung kailangan may anong tawag mo doon, yung dagdag pwersa. Di ba? Kailangan na magkaroon pagka may mga insidente ng ganyan. Oo. Para maiwasan yung mas malalapang pwedeng mangyari. Oo. And bago tayo magpatuloy kapaborito, RJ, try nating tumawag sa Basista PNP Station. Bakit? Kasi nakatanggap ako ng report na nasusunog. Nasusunog po yung public market ng Basista. Ngayon po. Kaninang umaga at 5 a.m., nakita ko yung post ni Mayor Ayoy ng San Carlos City. At tinutulungan niya yung kanyang kapatid sa bayan ng Basista naman. Dahil Resuello rin. GR Resuello. Former board member yun. SK president. Diba? San Carlos, boundary to Basista. Yes. Pero ang Basista ay sakop ng 2nd District. Oo. Sakop ng Segundo Distrito. So tignan natin kung makakatawag tayo sa himpilan ng pulis sa Basista para makibalita tayo sa status ng nasusunod. Hello, good morning po, sir. Good morning po, ma'am. Good morning po. Ma'am, si Joseph Pacani po to sa Radyo Pangasinan. Ma'am, makikibalita lang po kami, update doon sa nasunog na public market po dyan sa Basista. Ano po yun, sir? Hindi ko Chapi-chapi po kayo. Yung nasunog. Ma'am, makikibalita po kami doon sa nasunog na public market sa Basista. Opo. Yes, sir. As of now, wala pa naman po dinideclare na fire out yung BFP Basista po namin, sir. Pero, so tuloy pa rin yung sunog? Sila sa site ngayon, sir. So may nasusunog, tuloy-tuloy pa rin po yung operations ng ating BFP? Opo. Wala pa po kasing dinideclare na fire out na, sir, yung apoy. Oo. Anong oras po nag-umpisa yung sunog, ma'am? Na-receive namin yung report dito, sir, around 3:40 a.m. 3:40 a.m. Ma'am, meron po kayong masasabi kung gaano na po kalawak yung sunog na nangyari dyan? Nasunog ba ang buong palengke ng Basista? Hindi ko po masasabi, sir, kasi
Nagre-rely lang din kami dun sa mga sir, yung security namin. Pero yung BFP po siguro sir makapagsasabi. Okay. Sige. Tama. Try namin tumawag. Try namin to. Ma'am, thank you. Ano pong pangalan nila, ma'am? MSG de la Cruz po, sir. Ay, thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Yes. Okay po, ma'am. Sige po. So yun. So yan po yung nasusunog ngayon na hindi pa fire out. So hindi pa fire out. Ongoing pa rin yung operations ng Bureau of Fire Protection dyan sa bayan ng Basista. Nasusunog po yung public market nila dyan. Ay, nako. Sumabay pa sa eleksyon kapaborito Ajay. Putang na panahon, putang na eleksyon. Si Kwanto ay magana la, basa yulay text ko. Jerome, sige, basa. Si Kwanto, grand rally na buwas na team lingkod ng bayan. Sabado. Madapaglabat ya sa ibuto tayo ya congressman, kanto amay walay takot to Diyos si katawan. Iya agyo ubibuto so taga arum ya lugar, kanton. Manunot kayo. Mutak-takyutan agagik iran botante. Nitan, binasak na Sir Jerome. So, mensahe madsi kami at sign kabosan. Dani, ayay laban tayon amin, ya botante, kanyan liing kayon, bangon kayon amin, ya taga segundo distrito kanto. Sa boses na Karaklan, boses na Diyos ya katawan kanto. Parlamin bagatay naman niya. Box Populi, Box Dei. Basta na siya pa may walad pusom tanantam. Ya mangiter na matuan serbisyo ditan Romji. Walad desisyon mutan. No nasabi agaw na Lunes. Ang gapoy makakalod sikatan ya desisyon mo. Ang gapoy makaparad sika sa ratan niya ibabagam. Yes. Walay sakimot ya mensahe jay kapaborito Ajay. Basan ko Sa Lunes, muli tayong haharap sa isang proseso ng pagpili. Isang desisyong tayo rin ang may hawak. Noong 2022, kwanto ako ay tumakbo bilang mayor ng Binmaloy. Si Sir Jonas siya. Hindi ako pinalad pero may natutunan akong mahalaga. Hindi pera ang nagpapanalo sa eleksyon. Matagal ko na itong naririnig mula pa noong tumakbo ang aking ama noong 2004 na kapag wala kang pera, talo ka na kaagad. Pero sa karanasan namin, mas malaki man ang ginastos ng aming mga kalaban. Nanalo pa rin si Vice Mayor Sammy, maliban na lang noong 2010 at nang ako'y tumakbo noong 2022. Hindi pera ang dahilan ng pagkatalo. Maraming salik ang naglalaro. Damdamin, pag-asa at kagustuhang sumubok ng bago. At kahit ako'y hindi nagwagi, buong puso kong sinuportahan ang nanalo. Dito ko lalo na pagtanto kwanto, Binmalay is not for sale. Hindi pera ang puhunan sa tagumpay, kundi serbisyong may puso at pagkataong may respeto sa kanyang nasasakupan. Which is true naman, kapaborito agent. Kanya lang ti min ikukulyaw jay ng kapaborito RJ aliwan sa kwarta sa man decide na say destiny na bali tayo at loob na taloy taon. Sika tayo sa man decide. Agauntan kapaborito RJ. Yes. Sika tayo sa umbutos. Aliwan sa may kwarta sa umbutos. Sika tayo sa umbuto. Kanya sika tayo sa man decide. Kayan ara may mangikukulyaw na 13-0 masakbay ni. Angga po ni resulta eleksyon. Alagar yun Insan kayo mangibagay 13-0. Alagar yun takin. Asigin singer la. Nugip kayo natin yung bangon kayo Sabado. Painawa. Nasaray kandidaton sublaya agaw na simba. Sublay ni mala. Alas 7 na labi. Alas 7:30 kuha mula. Ang tatila na siya payanalo. Correct. Matapot so butuan at oras na alas 7. Maplus so pagkakaba tayo no siya palay analo. Nanang nang tilatan. At panamaglay na sara may authorize mangipaway na sa may final result. Wala ray media ka-connected server na Comelec, di ba? Tansa may PPCRB. Insan la nagaway proclamation. Jad sika tayo, jad sa station tayo. Dengalyo at ating tanagagik tawal special coverage mi mat, yagawan mi. Piyan ni pasabimin si kayo, so sari sang kaunuran iran resulta na sa eleksyon niya nagawa sa noagaw na Lunes.
sa may Halalan 2025. Yung Bantay operation, Halalan. Bantay Halalan 2025 na Radyo Pangasinan. Pero anto ibabagada, well, there is now an attempt to file impeachment rap against PBBM. Di bali attempt. Pero attempt. Attempt lang yan. Just attempt. May walay gatma lang. Yung parang binubo pa lang. Pero we have to also take note na naka-recess po ang Congress ngayon. Magbabalik na rin sila after election. After election na yan, saka sila magbabalik. Saka diba, syempre, pagtalo na yung mga iba, June 30 upo, diba? July 1 mag-uumpisa, di tuloy-tuloy na yon. Na walang sesyon. Yun. Pero alam mo sa election na to, maraming lumilitaw ngayon na bagong salita. Tulad nito, inalista. Listahan. Na ibig sabihin nito, ito raw yung tawag sa iyo kapag inilista ka pero inalis ka. Inalista. Inalista. Yung isa naman ang sinasabi niya, ito naman sinasabi niya, kinopitalista. Ano? Kinopitalista. Kinupit. Imbis na 1,000 yung binigay, ginawang 500. 500. Kay coordinator, ka-ordinator yung 500. Yun. Ito daw dun sa mga tawag sa nilista pero inalis at kinupit daw ni kapitan at kagawad. Ay, nako. Actually, hindi na kapitan ngayon eh. Mayroon ng mga tao-tao nila sa mga barabarangay. Yung talagang pinagbibigyan nung payout. Yan. Kasi siyempre takot din si kapitan, magkaka-eleksyon na, di ba? Oo. Sa December 1. December 1. Di siyempre, paano wala rin ito na indan? Yes, mitirol katan. Mitirol katan. Kanyan kinmat ira. May kinmat ira manununot matira. Playing safe. Singgar lamang no ang gapuiken eleksyon. December 1. Kanyan wala ra may tutuo daon niya sikala. So kolay mambunog nitan. Basta tatandaan niya tatang talagagi ka ipanunot tila lamat. On election day, May 12, wala may nagawan early voting hours si Kwanda. 5 o'clock in the morning, yanggad alas 7 kabosan. Say unaan niya ang butos ditan. Idan day prioridad sa senior citizens, persons with disabilities, dan pregnant women. Si karatan so priorities at satan so 5 o'clock a.m. to 7 o'clock a.m. Insan ungga po man from 7 a.m. hanggat 7 p.m. si katutal na may regular voting hours. Pero sa aray senior citizen, media, may priority yung buto, nga pula alas 5. Yan, nga pula. Yan ka alas 7. Priority kayo. Si Kine. After that, sublay lara may regular iran butante. Yes. Aya ipapanunot na COMELEC at sari elderly stand natin to avoid large crowds saka intense heat. Kaya para hindi na kayo mahirapan. Lalo na unyalay putang na panaon tayo at atang tanagagi kay kung labat la tamanuran-uran matla. Diba? Kada ngarem muran ladmad si kami. Yes. Manuran-uran matla at least ang bubuto so panaon kapaborito ajay. Pero sana pabuto lang ti ulod damot irame kandidato anto. Sana nga. Sana nga mabasbasan din yung mga tuktok nila para bumiyawan pa may umbutol na daiset at anggap yung masyadong balingaan. Yes. Okay. Untolo sulik na ibalik karin ni nasarang pakabatan pa imano malalapan ni sari manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Camille Villar, 66, sa Senado.
Siksik sa mga batas para sa manggagawa. Siksik. Siksik sa benepisyong pangkalusugan. Siksik. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar. Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Hey, ipawil tayo, River Femihiya. Diyan konseho, adyan tagupan, na ilaluan tayo. Tanapan piyaan, River Femihiya. Sige number one, inaligwas to'y syudad, Femihiya. Femihiya, Femihiya. Ipawil at konseho, Femihiya. Femihiya, Femihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Camille Villar, 66 sa Senado. Siksik sa tulong pangkabuhayan. Siksik sa mga batas para sa mga OFW. Siksik, Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar. Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan.
tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan, ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan, feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito! San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Tuloy-tuloy sa lignay, bali at ating tanagagi, kolop kantabi ni siyempre sari magtaryoran kapabrito. Kapabrito RJ Jimenez, always at your service. Tansay magtarilingkor, kapabrito Joseph Kanilang Bakani. May nagtatanong kanina kung ano rang basihan ng pagsasampa ng impeachment at sino ang nagsampa. Ang nagsampa po ng impeachment laban kay Pangulong BBM ay ang dating National Youth Commission Chairperson na si Ronald Cardema. Siya po ang nagsampa sa Kamara at ang kanyang rason ay ang pagdala ni kay dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands para harapin ang crimes against humanity sa International Criminal Court. At ito po yung unang impeachment complaint laban naman kay Pangulong Marcos. Pero wala pang pahayag kahapon. Actually, ini-interview si Speaker Martin Romualdez, pero hindi siya nagbigay ng comment kasi naka-recess ang Kamara. Kasi nauna rito, may nagbigay po ng kanyang reaksyon na pwedeng ma-impeach ang Pangulo dahil sa Duterte arrest. Hindi ko alam kung magiging basihan din nila yung resulta ng committee hearing ni Senadora Amy Marcos. Kasi doon sinabi ni doon sa committee hearing na yon, may mga issues na napatunayan at nabigyan ng linaw. Baka, Pero hintayin natin kasi nakaresist nga po ang Kamara. At gaya na po ng ating sinasabi mga kapaborito, i-replay mi pa mo iyaay. Antay at atong tanagagik agmi ilalo an nan karuman nan kapaborito RJ ya untawag si Madam Dimitria ya impasabito so sa may liket to kalamor. Ya aneng nang to si Gob Pogi at atong tanagagik nan din malan iradiman at party inerlaman na party. Dengalanti palamat maminsan. Yaay so interview tayo
intawag mismo sa katayonan Madam Demetria K. Ditan at Bali na Kalasyaw. Hello, good morning po ma'am. Sino po sila? Good morning po. Pagkayag lang nagparamdam si Puge. Matagal na po sila nagparamdam. Ano? Saan po kayo? Dito sa amin, sa Kalasyaw, Malabago. Nandyan na. Oo. Oy. Napaluha ako kasi siya talaga ang idol ko, sir. Okay. Ayan, nalignahan niya. Ngayon lang nagparamdam. Ayun ang sabi ko. Nag-aantay sa kanya. Ibig niyong sabihin, sabik na kayo. Matagal niyo nang hinihintay. Matagal na namin hinihintay na magparamdam, sir. Ngayon naramdaman niyo na. Ngayon pa lang. Pero ramdam na ramdam po ninyo, madam. Yung bubugas mo sa bugo. Opo. On. May lignahan niyo. 70 years old, this coming 24, sir. Naantay ko na magparamdam siya. Ngayon nagparamdam, napaluha ako. Ayun, yung bubugas sa bugo mo. So yung pananabik ninyo, may singa kinla, may apulpil, may titaga. Alapin ko, sir. Alapin ko yung magparamdam. Bakit ngayon lang? Kasi daming pinupuntahan. Pero ngayon masaya kayo dahil nagparamdam na sa inyo dyan. Ayun. Nagparamdam na siya ako, sir. Tinaas ko ang kamay ko, nakatamsak ako, sir, nung dumaan sila. Yan. Parang okay ka, parang napaluha ako sa saya, sir. Ma'am, ano pong pangalan po nila? Ano pong pangalan? Ano pong pangalan nila? Demetria. Madam Demetria. Bayan ko Tito K. Sa Dagupan. Arellano Pantal. Arellano Pantal. Kaya nakabili ako ng lote dito sa Kalasyaw. Nagpatay ako dito sa Malabago. Kaya wala ako sa Dagupan. Kilala niyo siguro si Tito K. Yes. Abayaw ko siya. Ayun pala. Si Demetria K. Kasi may kilala di akong K. Si Dia. Kilala mo yan? Kapaborito Joseph. Dia K. Meron kaming kakilalang Dia K. Ako, Delia ang pala yan. Delia. Yun. Kaya napaluha ako nung nag-motorcade siya, lumabas ako. So matagal yun ang hinihintay, Opo. Narinig ko yung wangwang, ang kalayan na ako. Kaya lumabas ako. Ngayon, nang nakita ko Istino, kako nag-thumbs up ako sa kanila. Naman. Talaga naman. So, Istino ako, sir. Opo. So, mabuhay po kayo, Madam Demetria. Ingat po kayo lagi, ha? Salamat po. Sige po. Ayan po, replay mga kapaborito, ha? Imagine si Madam Demetria man birthday at saya ay duga may baga doon, ha? 24. At say mang birthday na 24. Pero untan la sa piu gagap to lang tiya jad birthday to nanengneng to. Sigo pogi nanengneng ton san siya. Yan, kanyan alay likat to, Mabuhay po kayo, Madam Demetria K, and sa mga taga Malabago at advance happy birthday po sa inyo, ha? Marami raw na-disappoint sa hindi pagkakapili ni Cardinal Tagle. Huwag ko kayong ma-disappoint kasi ang Holy Spirit po ang nagsalita. The Holy Spirit chooses through the cardinals kung sino ang susunod na Santo Papa. Ha? Huwag kayong malungkot kasi it's the Holy Spirit. It's the work of the Holy Spirit. Okay? Ang sabi naman ni US President Donald Trump, congratulations to Cardinal Robert Francis Prevost, who was just named Pope. It is such an honor to realize that he is the first American Pope. With what excitement and what a great honor for our country. I look forward to meeting Pope Leo XIV. It will be a very meaningful moment. Kwanto mat. Kay Madam Marilyn Soriano, good morning. Sabi niya, good morning po sir, kahit walang ayuda si Pogi. Kwanto, maganda naman ang serbisyo niya, kaya pogi tayo. Kwanto?
Ninya mo Jeso reaksyon. Pogi pa rin kami kahit brown out nyo. Kanto. Yan yung kagabi sa Binmalay. In fairness naman sa Sinpilco, hindi naman sinadya po. May anunsyo na kasi. Na talagang magkakaroon ng maintenance. Huwag na kayo magtampo. Second to yung matbalatay. Akala ng mga tao 1K ang bigay ni Mirera. Di alam ng tao sa Binmali 200 lang pala share niya. To ibabaga gaway councilor to Manayay Arom. Si Ren. Liknaan data na tatang tanagagi ka. Liknaan da. Tayo mo lalanti programa tayo ay likna ay balay. Nanturami liknaan nyo. Libre-libre kayon mangi pasabi. Nasara tayo liknaan nyo nawala ray reactions yo. Gabayon ubatan. Irara tayo liknaan da. You can always call us anytime. 0939-100-9931. In fairness to you naman. Okay? 0939-100-9931. Sikatutan. So, tawagan nyo, tapian na ringal timot, so, liknaan nyo. Congratulations nga pala. Gusto ko lang batiin yung anak ni Colonel Jean Sapira na nag-graduate sa PNPA. Congratulations. Congratulations on your graduation. Sa sana namang taga Pangasinan po yan, mga kapaborito, na maninilbihan sa ating kapulisan. It's a great pride ng lalawigan ng Pangasinan. Congratulations. Alam mo ba, kapaborito RJ, na si Pope Leo XIV nanggaling na dito sa Pilipinas? Uy, kailan? Napasyal na dito sa Pilipinas noong 2000. Pumunta po siya sa Cebu. Pumunta siya sa Cebu para pasinayaan yung 2 Agustinian Church dito sa ating bansa. Kasi nasa order siya ng Agustinian. So, siya mismo ang nagbasbas. Yun pala, siya na ang susunod na Santo Papa. Tignan mo naman ang kanyang kwan, Ay, ago. Ay, agi ko ang kukumon. 21 years ago. That's 21 years ago, Father Prevost, now Pope Leo XIV, visited the Philippines. Si Katoso Samay, he visited the Agustinian community, Dimanad Santo Niño de Cebu Parish at Barangay Muhon, Talisay City, Cebu, Philippines, noong January 2004. January 2004. Pari pa lang siya noon, ngayon papa na siya. Walay kinatungtong tayo gano ditad pawayay. Sa may misasalamat. Why? Pasabi yung pa pisasalamat ko kwento. Dasay Abante Pangasinan Ilocano. Kasi tulungan na sa may medical problema. Yun naman po yung trabaho ng Abante Pangasinan Ilocano, di ba? Party list na sariling atin. Yun yung pagmamahal, di ba? Sa mga taga Pangasinan. Kaya nagpapasalamat. Dahil alam naman natin na ang Abante Pangasinan Party List hindi lang sa kabuhayan nakatuon ng pansin, kundi pati sa kalusugan, sa katarungan, sa kababaihan at sa kultura. Yan yung Abante Pangasinan Ilocano. Sariling atin po yan. Yes, of Number course. 1 nominee po dyan si former congressman, former governor, ama kung tawagin sa Pangasinan. Amado Totan Espino Jr. Yan. Of course, alam mo, kapaborito RJ,
ako na mismo magsasalita rin. At malaking tulong din po talaga actually na ibigay sa atin ng Abante Pangasinan Ilocano, lalong-lalo na nung nandid bilay, may agik. Balbalag ya tulong at ating tanagagya. Katikuan ko lang ti kapaborito RJ, jad arom ya lugar, walay sari-sarilidan party list. Unfortunately, araman at may para di man labat at sikara. Kaya it's about time na we will continue the legacy na naumpisa ng Abante Pangasinan Ilocano Party List kapaborito AJ, kasi nung nanunutuan ko ay labat la sumika duan pan kanawnawa ya umbatik lalamat. Yes, so Abante Pangasinan Ilocano. At sekwang ko moong laya ya walay sarili tayong kakampi jadluyag tayong Pangasinan na kapag tayo'y nakakaramdam ng pangangailangan hanggauntan. Yes. Kaya kung may mga naaapi po dyan, pwede tayong lumapit sa sariling atin. Sangkagawat, ika nga. Sangkakukbang, ika nga. Correct. Ay, Anthony, may pilin mo, rame ararawe. Ay party list. Say ay siyempre may sangkagawat. Say manunan makatulong ya tampol kapaborito RJ, may sangkagawat. Yes, singa dyan da komunidad, sipay natawag mo nunanay, di may kaabay mo. Ganun lang yon, sangkakablit, ika. Yes. Kasi ang daming party list ngayon at isa lang ang pwede nating iboto. At yung party list pala nasa likod ng balota mamaya na ibibigay. Kaya anong number ng party list? Magbilang lang po kayo ng 1, 2, 3. Magbilang lang po kayo ng 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yun na yun. Yan na yung party list. Yes. Magbilang lang po kayo ng 1, 2, 3. Kaya maganda yung... Hindi na po kayo malilito. Yes, oo. Maganda yung isang nakita kong yung tarpaulin diyan sa First District, yung si Governor Pogi, former Governor number 1. Tapos si Governor, Vice Governor Nakar number 2. Tapos yung party list 1, 2, 3. Kaya pagdugtungin mo 1, 2, tapos 3, yun na yun. 1, 2, 3. Yan na yun. Tapos tatlo sila. Okay, ako. 1, 2, 3. Ayan. Ay, yun. So madali lang po, Huwag niyong kalilimutan. Ano ba yan? Painit ng painit. Narinig ko yung nireply mo yung yung si si Madam Demetria ke. Talagang, di ba, makapabagas na bago. Diyan na natin masusukat. Ditan laso magmaluya barometer kapaborito Joseph. At sa may matuan, liknaan na saray majority. Majority Yes. Majority. Di ba? When you speak about barometer, sikatulatan susukatan. Yes, sikatulatan su pakapatnagan. Yes, sikatulatan su mangibawag. No antoy liknaan nakaraklan. Saka isa yung kanilang isinisigaw. Yung majority na yan. They love Pangasinan. They love Pangasinan. I myself, I love Pangasinan. Of course, I also do love Pangasinan. Very, very much. Kanya na hanggat no Lunes salamat at atong tanagagik, talaran na nyo sa may special operations tayo. Ipasabimin si kayo blow by blow so sare account sinagawad sa Renando naman presinto at luyag tayo Pangasinan, and we will deliver to you yung resulta ng election natin sa itong midterm election natin for 2025. Lapod Biyernes natin, we will see you on Monday ng kapaborito RJ. But you pero ako, yes, magbabalik bukas because it's Saturday. It's Diretsaan at Radio Pangasinan. Ako lang makantabay, team at technical side, siyempre, sa imanang araw lawas at the faithful one, Engineer Richard Olanday. Saraya sa magtarilingkor. Amigo yo, Ardia Beray Jimenez at your service always. Sa magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. At tabayan ang susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito, Joey Baby. Sige po mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!